Magandang araw po sa ating lahat. Ito at panibagong video na naman. Papunta tayo ngayon sa dagat at sisilipin natin ngayon ang kalagayan ng ating bahura dito po sa Siroma, Camarines Sur. Ayan, papasok na tayo sa Amoris Beach. Yung gusto po magbakasyon ngayong summer, pwede po kayo pumunta dito sa Siroma. Ayan, maganda po ang mga pupuntahan nyo dito. Talagang makapag-relax kayo. Ayan, marami pang puno kahoy. Makakalanghap kayo dito ng sariwang hangin. Yung mga busy dyan sa trabaho, ayan, kita nyo naman, maraming pang puno rito. Tsaka malinis po rito, gawa ng meron ditong nagme-maintenance, meron nagwawalis. Ayan, kung makikita nyo, malinis. Tsaka maraming puno kahoy. Pwede kayo dyan magdala ng duyan. Ayan, iyahanin nyo lang, itatali nyo sa puno. Nakapag-relax na kayo. Ayan. Ito po ang kagandahan sa probinsya dahil kung gusto nyo makatanggap ng sariwang hangin, punta lang po kayo dito. Ayan, meron din po rito mga kubo. Para kung marami kayong dalang gamit, yan yung ilalagay. Ayan, nandito na po tayo sa dagat. Mapapansin nyo po, ayan, may medyo may mga dahon-dahon dito sa tabing dagat. Galing po yan dyan sa dagat, gawa ng lumakas ang alon, kaya napadpad yung mga halamang dagat dito sa tabi. Pero nililinis po yan, wala pa lang yung maglilinis. Ito at tayo ay lumangoy na. Yan, daming isda, oh. Malilit na isda. Kapag po kayo ay maliligo sa dagat, magdala po kayo ng goggles. Sa Tagalog ay antipara, pangsisig, para makita nyo po ang kagandahan ng ilalim ng dagat. Makakita po kayo dito ng mga lumalangoy-langoy na isda at sadyang nakaka-enjoy po. Talagang makapag-relax kayo, nakakatanggal stress. Ayan, at pinakain ko po sila, yung mga maliit na isda. Ayan, oh. Kung makikita nyo yung mga kulay puti na yan, kanin yan. Bigyan ko ng kanin yung mga isda. Ayan yung baon ko, binigay ko na sa kanila. Ayan, kakainin nila yan. Ayan. Pinakain ko sila ng kanin para mabilis sila lumaki. Lagi naman ang kanin, mayaman yan sa carbohydrates. Yan, mahina tayo sa English kaya medyo nabubulit. Yan, pag nakakain sila niyan, lalaki agad yan. At may na tayo, may mahuli na tayong isda. Yan, patuloy lang ako dyan sa paglangoy. Nilangoy ko lang yan, papunta dun sa may tawag sa amin na Ipanganto, yung malapit ng dumating sa Kalaliman. Ito pong mga damo nito, kapag low tide, lumalabas po yan. Mababaw rin yan dito kapag low tide. Ngayon kasi high tide kaya medyo malalim, lampas tao. Pero kapag low tide, yan po ay hanggang lang, minsan umaabot hanggang talampakan o bukong-bukong. Hindi na bahala hindi mahina ako mag-Tagalog. Lalo na kapag po yung tawag sa amin ay kadakulaan. Ibig sabihin ay malaki ang hibas. Yan, ang mababaw po yan. Ayan. Nandito na po tayo sa may bahura. Kung mapapansin niyo po, ayan yung mga corals ay patay na po. Dito po yan sa Siroma. Mapapansin niyo, parang mga parang disyerto. Yung kulay brown na yung mga corals. Patay na po yan. Yan po ay dahil sa mga abuso ng mga ibang mga isda. Nilalasog po kasi nila yung mga isda. Yan, damay po ang mga corals. Kaya panawagan ko po sa mga isda, sana tigilan na po natin yung paglalasog. Kasi kahit yung mga gamuta na isda, patay po yan. Patay po yan lahat.
kasama na rin po yung corals. Kaya kung mapapansin nyo, ayan, malayo na yung nilalangoy ko. Pero wala po kayong mapapansin yung mga lumalangoy na isda. Pwera na lang sa mga paso. Ayan, may lumalangoy-langoy pa namang mga paso. Diba? Ganyan po ang mangyayari kapag lagi natin nilalason yung ating dagat. Tayo rin po ang mawawalan. Yan po, ipinagbawal na po yan dito sa Siroma. Bawal na po ang paglalason dito. Kaso, ang ginagawa naman po ng mga ibang mangingisda, gabi po yan nilalason nila. Kapag yung katulad ng sinabi ko kanina, kapag yung low tide, mababaw na mababaw po ang niyan, tubig. Diyan po nila yan lalasunin ng mga isda para makakuha sila ng maraming isda sa madaling paraan. Pero mali po yun. Ang akala nila jackpot sila, pero mga pagdating ng panahon wala na po silang mahuhuli pa dito ng isda. Kaya tayo rin po ang kawawa. Kaya po kung tayo po ay gumagawa nun, abay tigilan na po natin yun. Dahil tayo rin po ang mahirapan. Alagaan po natin ang ating dagat. Huwag na po natin lasunin. Ayan po. Ayan ang mga corals. Tingnan nyo. Kulay itim na. Halos magkulay itim na. Kulay brown. Ano ba talaga? Itim o brown? Ayan, brown pala, brown. Patay na yan lahat. Nakakapanlumo po. Tingnan nyo. Mga lumalangoy na isda, na lang, mga pasok. Maawa po ka tayo sa ating dagat. Ayan. Sa aking pagkakaalam ay sabi niya ni Ernie Baron. Ayan, si Ernie Baron. Medyo may edad na tayo, kaya si Ernie Baron na alam natin ang ating kilalang tagapagbalita. Ayan. Sabi po ng mga eksperto, ang ganyang corals ay ano po yan, ano bang tawag nito sa Tagalog? Lalago po yan na sa loob ng 20 years daw. Kaya may daw, hindi rin ako sigurado. Pero yun ang sabi nila, narinig ko lang sa balita. Kaya sa haba ng panahon na yun, ang tagal nun. Tapos gagawin natin, ilalasunin lang natin, mga mamatay sa isang araw na o kaya isang linggo, patay na yan. Ayan, may nakita rin akong mga medyo marami-raming isda. Ang tawag po sa amin yan ay mumul. Yan. Sabi naman ng mga eksperto, yan ang naglilinis ng corals. Kaya wag po natin masyadong hulihin yan. Bawal na rin po yan dito sa Siroma. Bawal na yan hulihin. Kaya pag nakita po kayo ng pulis dito na nagbinta kayo niyan, hulihin kayo. Kung huli kayo niyan, mga paisa-isa lang, huwag nyo naman pusin. Kasi sila daw naglilinis ng corals. Yan po. Huwag po nating lalasunin kasi hindi lang po isda ang nalalason yan, pati corals. Kasi yung lason, didikit na po dyan sa mga corals. Yan, kaya wala na pong isda. Wala nang tumitirang isda kasi wala na silang makain. Hindi sila makakain dyan dahil may mga nakadikit na nga pong lason. Kaya sila ay umaalis na dyan sa bahura. Pupunta sila dun sa laot. Kaya wala na ganong mahuling isda dito. Hindi tayo rin po nahihirapan. Kaya pangalagaan po natin itong dagat. Swerte po tayo kasi malawak po ang bahura dito, kaso lang naabuso natin. Kaya mag-isip-isip po tayo. Para ka rin po rito nagtatanim, pero ang lamang mo lang, kapag inalagaan mo to, hindi mo siya babantayan. Huwag mo lang siyang lalasunin para lumago ulit yung mga corals at dumami ang isda. Pero hindi mo na kailangan bantayan yan. Hindi katulad sa mga pananim mo sa lupa, kailangan mong bantayan, kailangan mong lagyan ng fertilizer. Pero dito sa dagat, ang kailangan mo lang gawin ay huwag kang maglalason. Yun, para ka na rin nagtanim nun. Balang araw, meron kang aanihin dito. Yun ay yung mga isda. O, diba?
sana makapag-isip-isip na tayo dahil kapag lagi tayong maglalason dito, darating ang panahon ang mga kabataan wala nang makakain isda, wala nang mga huling isda rito. Dahil patay na ang mga corals, wala nang titirang isda dito at saka wala na rin lalaking isda gawa ng pinaglalason nyo na, nilason nyo na. Kaya kahit yung mga gamutang isda namamatay. Napansin nyo, ang nakita ko lang na isda na lumalangoy yung mga mamon at saka paso. Yan. Panawagan ko po sa mga taga Siroma na mga nagtutubli, yun ang tawag sa lason dito sa yung ano yan, parang baging tubli ang tawag sa amin yan. Ang kulay puti ang katas, yun. Pag binuhos yan dyan sa dagat, patay ang mga isda at saka yun ay didikit na dyan sa mga corals. Yan, kaya namumuti na yung mga corals dyan, nangangamatay. Kaya yung mga isda ayaw nang tumira dyan dahil pagkain nila sa mga lumot dyan sa nakadikit sa corals ay malalason sila sa ito. Kasi nakadikit dun yung mga lason. Isa pa yung susa, yun ang mas malupit, makapatay ng corals at saka mga isda. Yung dalawang yan ang ginagamit dito. Simulan na po natin ang pagbabago na pag-alaga dito sa ating karagatan dahil ang haba na ng panahon na ito po ay naabuso. Mayaman po sana dito sa Siroma sa isda kung hindi ito naabuso ang karagatan natin kasi napakalawak po ng ano dito, bahura sa atin. Kaya pangalagaan po natin ito dahil para rin sa atin itong mga mangingisda. Salamat po sa panonood.